Oy, ambulans ba? Ibuang mga ambulans. Oy, shout out mo yung ibigan. Mga po kayo. Shout out mo yung ibigan. Number 1 lang. Number 1. Bago yung mga. Kayo, utlo. Import siya. So, ito rin, mantingan siya ba niya ang kulimaw? Taro nga ha, kay gwapo kayo yung uniform. Taruhan ka ninyo, kay gwapo kayo mag-uniform. Video kali.